Bakit sa banga? Unang-una, sabi ko yung sa banga, ano yan eh, napaka-unique na concept. And self-advertising eh. Kami lang nagluluto sa banga eh. So kung nagtatanong ko bakit sa banga, ang sagot ko man, bakit hindi? So pwede sa banga. And it's working. Ang dami na namin naluto eh. Ang pangalan ko po ay Fernando Carino. This is a small family business, a small restaurant. Nagsimula kami sa may kakanin kaming binibenta eh. Si Mrs. kasi at saka ako, mga taga Bicol. Merong kakanin doon sa lugar nila na ang tawag angko. It's just like mochi. So doon kami nag-start, nagbibenta kami ng kakanin. Yung kakanin na yun, may laman yung peanut filling. And syempre, ang hirap naman kung yun lang aasahan mo. Kaya nagkaroon ng banga, nag-evolve sa banga. So, nagkaroon kami ng kainan aside from the lechonan. So, this is both a restaurant at the same time lechonan. So, kilala ng mga estudyante, meron kaming page sa Facebook. Alam mo ng mga estudyante, pag nag-uusap yan sa group chat eh, saan masarap? Mga ganun-ganun yan eh. Nung una, konti pa, maya-maya, medyo dumadami na. Ngayon, talagang full-blown na. And napapansin na rin kami ng mga vloggers, kagaya nyo, ng GMA. Marami kaming dreams na gustong magawa. Pwede kami mag-expand ng restaurant, pwede kami mag-expand ng kiosk. Meron na nga kaming cart. So, slowly but surely. Yung niluluto namin sa banga, we do liempo, tuna, tilapia. In the future, ang naka-line up is bangus. Distinct yung lasa niya. Unang-una, it's a smoky flavor. Ang lechong manok naman, usual lang naman yan. It's toyo mansi plus secret ingredient. Pero ang isang strength namin is yung lemongrass. Yung tanglad kasi, tanggal yung langsa. Malasa na siya eh. Sobrang lasa talaga. Si Mrs. lang talaga, si Cynthia, magaling magluto. Timpla niya yan. The banga is my design. Ako yung naglilitsyon, pero yung timpla sa kanya. And lahat ng mga recipe dito sa kanya yun. Siya yung ano dyan, headmaster. Ang food kasi, details grabe eh. And kailangan mo i-consider yung food safety, hygiene. Kasi hindi lang dapat masarap, dapat malinis siya. Siguro kaya naman kami binabalikan kasi sulit, hindi lang sa masarap, ito yung halaga, tama lang. I'm not saying ang presyo namin napakababa or napakataas, tama lang. Lalong-lalo na sa mga estudyante. Ayaw kong kainan ako isang beses lang. Gusto ko bumalik. Kasi pag bumabalik na sila, that's the time na mag-earn ka. Gusto ko, kahit naman hindi naman ako kumita ng ganon, pero alam ko babalik ka. Yan ang malupit na marketing. Tapos mangangamoy yan mamaya. Hindi nyo na makikita yung pag-marinate dahil ginagawa namin yung sa bahay. Basta. Dito kasi, nagawa. Ito ilagay ko na yung chicken. Ang ginagamit naming chicken malaki. About 1.3 kilos ang dressed weight. Naka-hook siya para nasa tabi lang. And hindi na namin yan gagalawin. Hindi kagaya ng competitors na umiikot, may mga skewer. Ito hindi na, just leave it there. Yung hangin naman sa loob, umiikot yan eh. Kasi yung banga is may curvature.
And pag okay na yan, lagyan mo na ng takip. Ito po basting sauce. This is basically yung marinade pa rin, nilagyan ng oil. Baka pati yung labas. Ganun lang yun. Wisik-wisik. If the business is growing, you just have to add banga. And kung mahina yung ulan, pwede ka lang nagpipa. Ito, Jason, ang iingatan mo pag nahulog yan dyan. Diba? Okay na. Para pantay-pantay. Ito magandang visual to eh. Still. Jason, ipuha mo nga yung uling yan, makakuha tayo ng mga buo. Wala. Durog na. Masarap yung sisig, no? Pag beer, ayan, minimix namin ito. Yung nasa ilalim yung Philippines. Maglalagay ng mga uling-uling. Dagdag. And pag ganito po pala, kasi mixture nga ito ng roasting and smoking, mamaya na natin. You can play around with the kind of charcoal that you use. May mga charcoal ho na may nag-emit ng ibang flavor or aroma. Mayroon pa akong hinahanap na isang klaseng herb na iyon ang ipapalit ko sa tanglad. Marami eh. May basil, may oregano, may aspasyote, marami. May sampalok. Yan yung mga tanggal langsa. Or you can have a mixture. Oil ng DFO, nag-beat ng doon sa may baga. Pwedeng hawakan. Yung isa i-chat mo, kakainin namin. Tapos ito, pero hindi. Tapos yung isang buhok eh. Okay na ba? Pasok. Hindi naman yan na-freeze kaya madaling luto.
Salamat po sa mga tumatangkilik sa amin, sa mga customers namin, yung mga loyal customers. Kayo po ay invited, no, to be here every day. Dito po sa, malapit po sa Raimundo Gate, dito sa Umali Subdivision, dito sa Los Baños, Laguna.